Good morning mga brother, mga sister. For today's video, lalabas tayo. Wala kaming work ngayon. Titignan natin ang weather sa labas. May snowstorm yata kami. Check natin. Yan, baba tayo sa building namin. Wala kaming White Christmas. Ngayon, meron kaming White Valentine's. Check natin. Let's go! So ngayon, nandito na tayo sa lobby ng building. Ayan, pakikita ko yung sa lobby. Ayan, lalabas tayo. So ayan, may snowstorm. Ay, madulas. Madulas. Yan, madulas. Magagwantes lang ako. Medyo, hindi naman malamig. Sakto lang. Yan! Woohoo! Maganda-gandang panahon. Kahit na nag-snow, hindi malamig. -1. Yan. Yan ang lugar namin. Nag-snow. Wala kaming work ngayon, kaya chill tayo. Ganda, oh, yan. Malaki ang snow, yan, tingnan. Yan, basta tayo. Walang sasakyan, no? Kasi talagang pinagandaan nila ito dito sa BC, bihira to. Kaya masaya na nakaka-stress dahil nagsushovel yung mga iba na may bahay, kami condominium. So yan, nagpo-flowing. Nagpo-flow. Kita nyo? You know, sinasudchod nila yung daan para mga sasakyan. Bira naman yung mga sasakyan dito eh. Lumalabas pag ganitong alam nilang malaking snow. Yan. Woo! Yan oh. Oh, snowy. Yan ang building namin. Yan. Meron nang nakapag-shovel dito. Yung maintenance namin dito na shovel na yan. Kaya lang delikadong umakyat dito sa garage, underground garage namin. May maadulas to eh. Pero bukas daw Thursday magba-black ice. So itong nanditong yan sa daan na yan, matutunaw tapos magiging madulas. So bukas delikado rin lumabas. Di namin alam kung meron na kaming work. So stay tuned lang tayo sa mga news tsaka sa work namin. Tinatawagan naman kami kung papasok ko mo hindi. Yan. No! Let it snow, let it snow, let it snow. Yun. Ganda, no? Ganda. Ganda dito, ayan o. May snow dito. Dami. Sabi nila mga 20 cm daw. So ako, galing ako ng Winnipeg. Ganito ba, sanay na ako sa ganitong snow. Sanay na ako mag-shovel. Sanay na ako sobrang lamig. Kaya busy lang sa akin, pero alam mo naman pag nagkakaedad hindi na rin. Yan, parang sumama sa akin yung snow from Winnipeg pumunta dito sa BC. Dito lang tayo sa namin, sa lugar namin kasi malamig. Pero lakad tayong konti dito.
Yan o. Oh. Yan ang langit. Makulimlim. So yan, masarap ditong magpapa-snow. Parang sa Pilipinas umuulan-ulan. Dito naman snow, snow, snow. Yan. Sa mga ano dito, ano sila, sarado. Ayan. Ayan, sarado yung mga establishment. Ayan. Pero yun, yung isang mini store doon, bukas. Ang gasolinahan, bukas. Ayan, pakita ko. Lakas ng hangin. Ayan. Woo! Kahit na -2 yata, minus 9 pala. Hindi naman malamig. Pag ganyang nag-i-snow, hindi siya malamig. Pero pag huminto na yung snow, dun ano yung lamig, sisingaw yung lamig. So dito tayo sa may ano yan? Bus stop. Ayan, bus stop. Ayan oh, bus stop. So tayo dito, kunwari nag-aabang ng bus. Pero may bus, alam ko may bus. Ayan, nakakailang minutes na tayo. 10 minutes na tayo dito. Okay lang, di pa tayo nilalamig. Kering-keri pa. Yan. Yan, diba? Yan. Mig. Snowy. Oh, so mga brother and sister, thank you sa don't forget to subscribe, like, and share to Chokes TV. Para naman magdagan na yung subscriber natin. Maraming salamat po. God bless. See you on my next vlog.